Ing-inin ni. Bako na ko na mag-deliver sa ko ang bagong business nga talong. Kay, siyempre karong panahon nga pandemic, I am telling you, napakahirap ng buhay. Hindi ka magdiskarte, masabi ko lang, mamatay talaga kayo sa gutom. That is why I'm telling you, you need to find ways kung say baton ninyo nga makapanginabuhi mo kay karong new normal isod king kinabuhi mo ni. Ako ang produkto kung mga saging. Ako saging na pagkoy talong. Ngayon maning mga talong. Bawog na talong. Oh, nabawog naman yung talong na ako Ang giunsa maning anong nabawog man akong talong. Ing-inin barato lang kilo 25 na 15 kilo. Pero depende din sa kadakon sa talong. Ito gamay-gamay lang na talong. Ing-inin depende kung saan ka masatisfied na talong. Ito na talong na bawog na talong. Meron din kaming straight na talong. Ito ang straight na talong at saka ito ang pinaka bawog na talong. Pag anak nimo o pagwahing nimo magisi gyud. Anya kani bugdong at talong. Ing-inin mo ning bugdong at talong. Yan, depende yan sa'yo kung ano ang gusto mong piliin. Basta dito, klase-klase yung talong namin. Meron din kaming talong dito nga grabe talaga kagamay. Ito ang gamay na talong. Kung yung ayaw mo na yung magusbat o yung mabutbot ka sa grabing kinaon og talong, gamay lang na talong. Mura lang kag nanutpik. At saka meron din kaming ibang klase na talong dito. Klase kasi ang talong na baligya ko, nag-deliver kasi ako. Ang pwesto ko nandito, tingnan yung pwesto ko. Diyan ang pwesto ko. Ngayon, nandito ko sa sakyanan ko kasi nag-deliver ako ng talong. Ito, klase-klase din yung talong. Ito yung talong na pangsungkit na talong, yung labi na yung hilig kay ka. Kani kay mo ano gyud? Kani kani nga talong, kani imong paliton. Sigurado jud ko nga ganahan ka kay murag muukay sa ilawom. Kani nga talong murag muukay ni sa ilawom. Nanawa ko ning klase nga talong ang kani bawog jud kay ni nga talong. At saka ito bugdo na talong, dako kay ni sa kuan, punuan nga talong. Sigurado jud ko nga di ka yung bibili nito kasi kasagaran yung mga magpa-order sa akin ngayon, like ngayon pupunta ako doon sa kay Eli kasi siya yung online seller ko. Marami ang nag-order ng talong lalo na sa panahon ngayon na na stay at home lang. Siyempre yung gawin natin nandito ayan ang mga talong kasi klase yan. Tsaka mayroon pa dito kasi lupin yung niwang na talong. Ing-inin yung mga first timer, yung niwang na talong mo na ang lutuin nyo kasi hindi kayo maglisod sa sa pag sa pag-ad-ad. Ing-inin pero pag yung hawad ka na, ing-inin dito pwede ka na sa extra large na talong. Yung ganito na talong na sigurado ako na pag natikman mo ito, lalo na marami kasi talagang mga nag-order yung bugdo na talong. Talaga satisfied talaga sila kasi yung kang anak kayo. Yung iba naman yung gusto ng extra performance, yung bawog na talong. Ito yung bawog na talong, diba? Pag ginuog ko murag sungkod nga talong. Ingini ni murag kubra nga talong. Ingini yan, ito 25 ang kilo. Yung iba mga niwang tag-10, yung ibang bugdo 15. Kaya mag-order na kayo sa akin kasi door to door ang delivery ng talong at saka free demo. May free demo ako. Ako mismo ang mag-demo sa inyo kung saan pagluto o kung saan para malamian mo sa talong nga dagko, nabawog o nagagmay. Ing-inin I am telling you, pusang iring, if you not work hard, wala tayong pera. Matay tayo sa gutom. Mamatay talaga tayo. Manabaw tayo. At saka meron din akong saging dito. Ayan. Maya ko na-explain yung presyo ng saging ko kasi nung yung nakaraang vlog puro saging yon. Ngayon puro talong. Ayan yung para sa inyo yan.
Yun. I hope na mag-PM kayo dyan, mag-comment kayo kung anong gusto niyo na talong. Yun. Ito tagjis lang ito na talong, gamay na talong, tagjis lang ito. Inginin yung mga straight na talong tagjis. Kasi walang ka-challenge pag straight lang. Kaya yung iba gusto nila yung bawg pero bugdo na talong. Kasi mas malaki, mas masarap pag niluto niyo na ito. At saka itong mas pinakabawg, 25 kilo. Inginin kay kanigod aside sa mawingig ka ni ini og makakaon ka ni daganig bitamina. Nabawgod sa kadagang sa bitamina oh. Inginin